naman sa inyong lahat, sa mga nanood ngayon sa YouTube channel ko sa Mekaniko Bisdak. Ang pag-aaralan natin ngayon ay yung tanong ni Mark Anthony Mill. Si Mark na kung pwede daw ipakita kung paano mag-wiring sa heater. So ito guys yung gagamitin natin pag-wired sa paggawa natin ng heater sa diesel engine. So ito yung wire. Bibili ka ng kahit 2 meters makapal na electrical wire, tapos electrical tape, tapos yung push button na one way lang, yung push button. Ito heavy duty, tsaka yung ito pang socket ng bulb, lagayan ng bulb, yung lang, dalawang wire lang, ground tsaka yung sa positive, pang single filament lang, 12 volts to, pang 12 volts lang. Tsaka yung mga tools mo naman, ito sa glow plug naman to, tsaka ito sa baterya, back wrench, ito sa glow plug yung socket na 8mm, ito 12mm, 13mm, tsaka star screw. Ito mga glow plug, 4 yan, nakakunik yung mga wire na yan sa 4 na yan. Tapos yung connection yung 4 niya yan, tsaka isang wire dito. Ito na yun, wire papunta dito sa heater niya. Kaso minsan malfunction to dahil naglulose contact, talumaan na nga. Ito yung mga fusible link nito, fusible link. Dito mo lang i-connect sa wire yung isa, ito. Tapos papunta dito sa loob doon, saka dito. Ito yung ilaw, saka ito yung switch. Kung itong ilaw na ito nilagay, ito yung papunta sa glow plug. Magmensahe sa'yo kung may kuryente na papunta doon sa glow plug. Pag umilaw yan, may kuryente papunta sa glow plug. Kung hindi siya ilaw, wala siyang kuryente na papunta sa glow plug. Ito lang yung pinaka yung ilaw niya. So kung walang ilaw, walang kuryente sa glow plug, no? Kaya minsan pag switch mo dito walang ilaw, ibig sabihin yung doon sa fusible link siya, nag-lose contact. So kung nag-lose contact siya doon, tapos hindi siya nag-ilaw to pag switch, kaya ito na yung push button gamitin mo, mag-ilaw na to. Yan yan, ito na yung gawin mong heater. Ito yung push button sa heater papunta sa glow plug. Kaya once na ilaw siya, may kuryente na doon sa glow plug, mag-heater na siya doon, mag-init na siya doon. Ang pag-wire niyan, ito yung switch, ganito. Ito yung switch, dalawa lang naman eh. Yung isa niyan papunta sa glow plug, tapos yung isa papunta sa battery. Parang lang to, direct, walang to, relay. Kasi ang nilagay ko ditong wire, yung malaki. Ito, ang malaki to. Tapos kailangan malaki. Malaman mo naman pag heater mo doon, hindi siya iinit. Kailangan hindi iinit. Kung iinit siya, kailangan palitan lang malaki or dudublehin. Halimbawa may extra ka pa ganito, tapos uminit siya, dudublehin mo lang to para hindi siya iinit. Ito galing sa baterya. Yan, pupunta sa baterya yan. Yan, lagay baterya mamaya kasi delikado, live yan, mamaya natin ikabit sa baterya. Tapos ito naman sa papuntang glow plug, itong isa
papuntang glow plug. So yung ilaw naman, ito yung ilaw. Kung makahanap ka ng ganito na galing sa ilaw ng mga park light o signal light, ito pang signal light mga signal light o reverse light. Ito kung makahanap ka ng ganito or bibili ka sa auto supply, yung single lang, pang single filament. Ito single. Ito single to. Yung sa park light saka brake light, dalawa to. So isa lang single lang to, single filament. So bibili ka ng ganito, isa, o tsaka ito, isa. So, ito lang. Tapos itong sa gitna nito, ito yung positive. Dito mo ilagay sa papuntang heater. Ito. So dudukuhin natin to. Papuntang heater to. Tapos yung isa, ground na yun, sa ground mo ilagay. Yung ito sa ground to. Hanap ka lang malagay ng ground, kagaya dito, isa. Ilagyan ko dito ng ground. Yung isa. Ito yung isa papuntang ano to. Papuntang heater. Sa glow plug. Doon, glow plug. Ito. Punta sa glow plug yan. So mag-ano lang tayo ng wire kasi may extra akong sa switch. Ito heavy duty to. Ito lang bilhin mo. Yung switch niya, yung hindi siya mag-lock, ganyan. Bibitaw siya. Parang push button lang. Yan. Hindi siya mag-lock. Yan ang bilhin mo. So ito ang kabit. Ito ang glue plug ha. Glue plug. Ito baterya. So hanap ka lang ng ground. Kahit dito natin i-ground. Ganyan ground natin. Kamaya. Hanap ka ng malagyan ng wire. Kahit dyan. Kahit dito. Or dito yung wire na galing sa shut off. Ay yung mag shut off ng heater. Ito rin. Dyan ko kinabit yan. So yan, para magdobli na siya. Dito natin ilagay sa dito natin ilagay. Ano tayo ng isang para maano kung yan. Para makita kung ilaw siya. So ito na, battery na. Ilagay lang natin dyan. Okay. Ilagay natin dyan, sample yan. Kakabit na lahat yung battery, yung wire sa battery, saka yung papunta sa glow plug. So nagawa lang tayo ng mga demo. So ito i-ground natin to. Yun. Yan, umilaw na. Pag pindot mo dito, umilaw na siya. Pipindot ka dito, kailangan mga ano lang, 15 to 20 seconds. Ha? Huwag susobra para hindi masunog yung glow plug natin. Ito na. Ito na yung pag-wire. So, madali lang. Papuntang glow plug, battery, may fuse. Tapos, ito ground. So, ground yan. Ilaw na siya. Ito na yan. Pag heater na yan. So pag nag heater, i-check mo lang yung wire kung iinit siya. Ito kasing manifest to, dali lang to mainit, iinit. Sa direct na style to ha, walang relay. Kung may relay, pwede itong maliit gamitin. Pero yung papunta sa glow plug, uminit to. Yung papunta sa glow plug at saka battery, kailangan malaki yung wire. Ha? Kagaya nito, malaking wire.
So ito yung mga fusible link. Fusible link ah, sa mga sasakyan. Dito yun ang main fuse nila. Pero yun, ito yung tinatawag na fusible link. Makikita to pag sa mga malapit sa baterya. Ito yung baterya dito. Ito. Yung ganitong mga fusible link, dito pwede palitan ng yung mga normal na fuse lang. Kailangan kung may masira nito, palitan mo talaga ng yung mga fusible link din. Ganito. Nandito yung sa headlight, heater, ano pa yung mga main switch ito, yung sa mga starter. Basta kung may mga hindi nag-ilaw doon, hindi gumagana, check mo lang dito. Pagpalit-palit mo lang to dito. Dito yung minsan lost contact yung sa glow plug. So tanggalin mo natin, testingan to, paandar to. Baterya. Testing natin to kung ito guys, hindi pa to napaandar. Kita nyo ng tambot sa ito, muffler. Ito, muffler. Kita nyo naman hindi pa napaandar yan, kaya malamig pa, no? Ayan. Tapos natin, i-heater. So makita yung ilaw sa heater, tapos mag-trick off lang siya. Yan ilaw. Yan ginawa kong heater. Kasi yung dashboard, yung yellow niya nawawala na. Yan. Tapos magti-trick off lang yan siya. Pag siya, magti-trick off doon, siya. Pag natama na yung heater niya, di-trick off na siya. Yon. So paandaran natin. One take lang. Malamig pa yung malamig pa. Kasi hapon na ngayon, pero hindi ka pa napandar to. Ang last kong andar kahapon. So kaya umaga, hindi pa to napandar. Ngayon lang. So kita nyo naman, one click lang. Basta maganda yung niyang heater niya. One click lang talaga, hindi mahirap. Ganda ng kulay. So yun lang guys, salamat sa mga panonood sa Mekaniko Bislak.